Ilang buwan ang nakalipas magmula nang makuha ni Tomas ang balahibo. Muli siyang nagkaroon ng mga pangitain ukol sa mga nilalang na naninirahan sa Banahaw. Purong mga mabubuting nilalang ang mga naninirahan doon, subalit ang bundok na nasa harapan nito, parang nararamdaman niyang humihigop ng napakasamang enerhiya. Kahit anong pagnanais niyang maglakbay sa bundok na yon, hindi niya ito mapasok-pasok ng kanyang wisyo. Bagaman may patnubay siya sa matandang anghel, nakakapagtakang hindi ito nagkakaroon ng kapangyarihan sa ibang bundok na nasa paligid nila. Ilang linggo din dinala ni Tomas ang ganoong karamdaman hanggang sa dumating ang puntong inilahad na niya ito sa kanyang ama. Isang hapon, nagkataong walang trabaho sila Tomas. Kasalukuyan silang nakaupo sa gilid ng kanilang bahay, nagmamasid ng napakagandang tanawin ng Banahaw. Tay, itong mga nakaraang gabi, may mga pangitain ako sa Banahaw. Masasayang mga elementong aking nakikita. Subalit sa ibang banda, nakakaramdam ako ng masamang enerhiya sa katabing bundok nito. Pakiramdam ko, merong mga demonyong nanananahan doon. Wika ni Tomas sa kanyang ama. Bundok ng Cristobal ang tinutukoy mo, iho. Matagal nang kilala yan dito. Hindi ka pa pinapanganak. Marami na diyang nawawala. Sa katunayan, may mga bali-balita akong natatanggap mula sa mga matatandang nasa karatig baryo na kumukuha ang bundok ng San Cristobal ng magkasintahan o mag-asawa na nagagawi sa lugar. Magmula nung panahon ng gera, marami na diyang nawawala. Seryosong sagot naman ng kanyang ama. Dagdag pa nito na kaya lang naman bibihira ang nakakaalam sa mga pagkawala ng mga taong napapadpad doon sa kadahilan ng kokonti pa lamang ang mga bahay-bahay noong mga oras na yon. Marami na ding sumubok na mga albularyo na alamin ang misteryo sa pagkawala ng mga tao sa lugar, subalit bigo silang gawin ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuting isantabi na muna ito ni Tomas. Sa isip-isip niya, wala namang mabuting maidudulot sa kanya ang mga haka-haka. Ang tanging naisip na lamang niya noong gawin, pumanhik ng bundok para kausapin ang matanda. Hindi naman siya nabahala na baka mawala siya ng ilang linggo, gawa ng hawak na niya ang balahibo nito. 3 araw ang lumipas. Nagpasya si Tomas na muling akyatin ang bundok ng Banahaw. Ang kanilang mga kapitbahay noon ay nagtataka na sa kanya, gawa ng pakiramdam nila, hindi pa siya nadadala. Pagdaan niya sa kumpare ng kanyang ama, hinarang siya nito habang nagsasabi ng, Saan ka na naman ba pupunta, Tomas? Sa bundok Banahaw na naman ba? Ikaw talagang bata ka, oh. Pag nawala ka na naman, mag-aalala na naman ang iyong mga magulang. Pasensya na ho, pero kailangan ko hong tumungo roon. Huwag ho kayong mag-alala. Sisiguraduhin kong bukas na bukas, makakauwi ako ng maaga. Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng kumpare ng kanyang ama, tinitigan lang naman siya nito ng seryoso. Sa pagpapatuloy ng paglalakad ni Tomas, panatag naman ang kanyang kaisipan habang tinatahak ang daan. Pagdating niya noon sa paanan ng Banahaw, kagaya ng dati niyang nakagawian, minabuti niyang magmasid sa buong paligid. Habang pinakikiramdaman niya ang pumapasok sa kanyang kabanalan, hindi niya maiwasang magbunyi dahil sa sobrang kagalakan. Alam ni Tomas na bibihira lang ang mga taong nakakaramdam ng ganon, kaya na may pakiramdam niya sa kanyang sarili, napakapalad niya. Bago tumalikod ang araw sa kalupaan, narating na nga ni Tomas ang tuktok nito.
Maigi niyang pinagmasdan sa dakong yon ang bundok ng San Cristobal at doon niya naramdaman ang nakakakilabot na presensya ng lugar. Maya-maya pa, lumitaw sa kanyang likuran ng matanda kasama ang mga kulay puting hayop na nagsasabing, Napabisita ka, Tomas. Ano ang lingkod na maibibigay ko sa iyo? Nang marinig ni Tomas ang sinabi nito, bigla naman yung napatira pa sa kanyang kinatatayuan, simbolo ng kanyang paggalang. Matapos yan, dahan-dahan na siyang sumilay sa matanda habang sumasagot ng, Ginoo, kailangan ko ho ng inyong payo. Palagi akong binibisita ng isang masamang panaginip, ukol sa isa sa mga rurok ng bundok na ito. Ang Cristobal ba ang tinutukoy mo? Ordinaryong pangitain lamang yan, Tomas. Hindi mo yan maiiwasan sapagkat tinatangan mo ang aking balahibo. Pero ang may papayo ko sa iyo, huwag mo na lamang yang isipin. Hanggat maaari, pakaiwasan mo sila. Manggamot ka lang sa mga nangangailangan at ipakalat mo ang mabuting balita. Sagot naman ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan namang lumapit dito ang isang usa na merong matingkad na kulay puting balahibo. Maging ang mga aso noon at mga manok na nakatingin kay Tomas, ganon din ang kulay. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, hindi naman niya maiwasang mapaisip kung bakit ganon na lamang ang kulay ng mga nilalang na yon. Nabaling lamang noon ang kanyang atensyon sa matanda nang iabot nito sa kanya ang isang kawayan na may lamang tubig. Matapos niya yung inumin, inilahad sa kanya ng matanda na sa pamamagitan ng banal na tubig na muling nananalaytay sa kanyang katawan, magkakaroon siya ng kapayapaan tuwing gabi. Dagdag pa nito, hindi na din siya magkakaroon ng mga katakatakot na pangitain ukol sa bawat rurok ng bundok Banahaw. Alam mo, Tomas, ang 3 rurok ng bundok na ito, pinamamahayan ng mga nilalang na merong iba't ibang uri at lahi. Ang presensya ko nagdala sa kanila rito noong mga panahong nagawi ako sa rurok ng Banahaw. Sa kagustuhan kong magkaroon ng mga karamay, nagtawag ako ng mga engkanto at engkantada na siyang aaliw sa akin. Subalit sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng gera at mga taong nanirahan dito. Maaaring sila ang isa sa mga dahilan kung bakit nabuhay ang demonyo sa lugar ng San Cristobal at sa katabing rurok nito. Wika ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong niyayang maglakad si Tomas patungo sa harapan ng kanilang rurok. Wala naman siyang nagawa noon kundi sumunod, gawa ng matindi din ang kanyang pag-aasam na maunawaan ang katotohanan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, nabaling ang kanilang paksa sa balahibo na kanyang tinatangan. Ayon sa anghel, na bagaman merong kakarampot na kapangyarihan ang balahibong yon, hindi niya yun dapat ikabahala. Sapat na ang kakayahan nito para makapagpabalik ng isang demonyo sa impyerno. Inilahad din ng matanda kay Tomas na isa siyang uri ng anghel na merong mataas na posisyon sa kaharian ng langit. Nang maunawaan na niya ang mga bagay na dapat niyang maunawaan, nagpaalam na siya sa matanda na babalik na sa kanyang tahanan. Bago niya tuluyang nilisan ang lugar, inabutan siya ng matanda ng mga dahon ng halamang gamot na halos unang beses pa lamang niyang masilayan. Bagaman hindi niya alam kung para saan ang gamit nito, minabuti niya yung tanggapin na lang at pag-aralan sa kanilang tahanan. Matapos ang kanilang pag-uusap,
Dahan-dahan din naman siyang bumaba ng bundok. Mag-iingat ka, Tomas. Maghanda ka rin, sapagkat sa mga susunod na gabi, may papanhik sa iyong tao para humingi ng tulong. Payo ko lang sa iyo, kahit sino man ang humingi ng tulong, huwag na huwag mo itong tatanggihan. Paalala ng matanda sa kanya. Maraming salamat ho sa inyong gabay at paalala, Ginoo. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpatuloy na nga siya sa kanyang paglalakad. Habang binabagtas niya ang daan, purong mga mapuputing hayop lamang ang kanyang nasisilayan. Maging ang daga noon sa tuktok ng banahaw ay kulay puti na siya namang labis niyang ikinagulat. Iniwasan na lamang niyang pakialaman ng mga ito, gawa ng nasisiguro niyang alaga yon ng mga engkantado. Alam niyo ba na kahit may katirikan ang bundok Banahaw, nagagawa itong maakyat at mababa ni Tomas sa loob lamang ng 3 minuto. Hindi niya yun nagagawa sa pamamagitan ng pisikal na lakas lamang, bagkus ay sa tulong na din ng mga engkantado sa lugar na nasa ilalim ng kapangyarihan ng anghel. Dagdag pa ni Tomas na ni minsan sa buong buhay niya na hawak niya ang balahibo, hindi na siya nakaramdam ng kahit na anong panliligaw sa bawat bundok na kanyang pinasok, maliban lamang sa San Cristobal. Matapos ang ilang minutong paglalakad, narating na niya ang paanan ng bundok. Madilim man ang daan na kanyang tinatahak, hindi siya nakaramdam ng kahit na anong kilabot sa kanyang katawan. Maya-maya pa, doon na nga nasilayan ni Tomas ang kanilang baryo. Ang iilan sa mga bahay na nakatirik doon ay may mga nakasindipang gasera sa loob, indikasyon na meron pang mga gising na tao. Sa pagdating niya sa lugar, bumungad sa kanya ang kumpare ng kanyang ama at ang mga barkada nito na nag-iinuman. Pagsilay ng isa sa mga tinuturing niyang tiyuhin, bigla naman siya nitong nilapitan. O Tomas, gabi na. Saan ka ba nagpunta? Bungad na tanong nito. Sa Banahaw ho, tiyo. Kayo ho, bakit gabing-gabi na nagpapakalunod pa rin kayo sa alak? Sagot naman dito ni Tomas. Nang marinig ito ng kanyang tiyuhin, tumawa lang naman yon habang siya ay inaakbayan. Paglapit niya rito, bigla namang napakunot ang kanyang noo nang masipat niya ang isa sa mga kainuman nito na parabang aligaga at hindi mapakali. Dahan-dahan yung pinakiramdaman ni Tomas hanggang sa dumating ang puntong nakaramdam siya doon ng masamang uri ng presensya. Habang kinakausap niya ang kanyang tiyuhin, panay naman ang kanyang pagsipat sa nilalang na kasalukuyang nakatitig sa lupa. Tiyo, sino ho ba yung kainuman ninyo? Parang ngayon ko lang yan dito nakita. Wika ni Tomas habang tinuturo ang lalaki. Si Budek yan, Tomas. Taga-Karatig Baryo. Minsan lang yan dumalaw dito. Kaya kapag nagagawi siya, may konti kaming salo-salo at inuman. Sagot naman ng kanyang tiyuhin. Salo-salo? Bakit hindi siya kumakain? Nahihiya ba siya? Tingnan niyo ho ang kanyang plato, ni hindi man lang nilantakan. Sagot naman dito ni Tomas. Nang marinig ng lalaking yon ang kanyang sinabi, bigla namang nag-init ang ulo nito. Walang sabi-sabi, itinulak nito ang kanyang pinggan at mabilisang tumayo. Pag wala nito sa kanyang harapan, wala namang nagawa si Tomas kundi yon ay hayaan. Bagaman kitang-kita niya ang galit ng nilalang na yon, ni pag-alis sa lugar ay hindi niya ginawa. Alam niya sa kanyang sarili na meron itong sikreto kung kaya't hinahangad niyang malaman ito. Maya-maya pa, bigla namang nagpaalam ang lalaking yon sa kanyang mga kainuman
na ito ay uuwi na. Wala namang nagawa doon ang tiyuhin ni Tomas kundi ito ay hayaan sa nais nitong mangyari. Paglayo nito sa kanilang kinaroroonan, agad naman siyang nagpaalam na siya ay uuwi na. Dahilan na lamang ito ni Tomas nang sa gayoy magawa niyang masundan ng lalaki. Sa paglayo niya sa lugar, pasimple niyang sinundan ng lalaking yon. Nang medyo makalayo-layo na sila sa baryo, siya na mismo ang nagkusang tumawag dito. "Manong Budek, saan ho kayo pupunta?" tanong dito ni Tomas. Nang marinig ito ng lalaki, bigla naman itong napahinto sa kadahilan ng hindi nito inaasahan na susundan siya ni Tomas. Pagharap nito sa kanya, halos mag-angil na ang nilalang na yon dahil sa labis na pagpipigil. Maya-maya pa, bigla naman siya nitong sinagot ng, Kanina ka pa! Ano ba ang gusto mo? Wala akong ginagawa sa inyo. "Wala pa siya ngayon. Pasensya ka na, Manong Budek ha. Hindi ko hahayaan ng sino mang nilalang na makipaglapit sa mga taong kilala ko." Sagot naman dito ni Tomas. Matapos marinig ng lalaking yon ang kanyang sinabi, bigla naman yung nag-usal ng taimtim habang nananatiling nakatitig sa kanya. Wala namang ginawa noong paghahanda si Tomas upang maipakita sa nilalang na yon kung gaano ito kahina. Maya-maya pa, bigla namang humaba ang mga balikat nito habang dahan-dahang nangingitim ang balat nito sa katawan. Nag-umpisa na ding mamula ang mga mata ng nilalang na yon at dahan-dahang pag-usli ng matatalas na pangil nito. Inaasahan ng nilalang na yon na kakaripas ng takbo si Tomas pagkatapos niyang makapagpalit ng anyo, subalit nagkamali siya. Sa muling pagsilay niya sa binata, kitang-kita niyang nakangisi ito na parabang isang katawa-tawang bagay ang kanyang nasisilayan. Dahil sa pangyayaring yon, tuluyan ang hindi nakapagpigil ang nilalang na siya ay sunggaban. Halos napakakampante ng nilalang na yon na magagawa niyang mapaslang si Tomas sa kadahilan ng walang kahit na anong presensya siyang nararamdaman na nagmumula rito. Subalit, bago pa man ito tuluyang makalapit sa binata, bigla naman yung natigilan sa kadahilan ng unti-unting naramdaman ng nilalang na yon ang pagbigat ng kanyang mga paa matapos itong ituro ni Tomas ng inihipan nitong daliri. Dahil sa mga nangyari, marahan namang umatras ang aswang habang patuloy na umaangil. Magmula noong naramdaman niya ang pagbigat ng kanyang katawan, doon na niya dahan-dahang kinilala ang lakas ni Tomas. Sino ka? Anong ginagawa mo sa akin? Tanong ng nilalang habang naghahabol ng hininga. "Wala naman akong ginawa sa'yo, Manong. Tinuro lang kita." Sagot naman dito ni Tomas. Sa muling pagturo niya sa dalawang kamay ng nilalang, bigla naman itong napasubasob sa lupa habang patuloy na umiiyak. Ang tanging nagawa na lamang nito, titigan siya sa pamamagitan ng pag-angat nito ng ulo. Dahil sa mga nangyari, nagpasya si Tomas na lapitan ang nilalang na yon. Paglapit niya rito, marahan naman niya yung binulungan ng, "Alam mo ba kung bakit hindi mo nararamdaman ang presensya ko? Ito ay dahil wala kang kakayahan para maramdaman ang isang malawak na aura." Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan namang tinipon ni Tomas ang kanyang presensya na halos ikasunog na ng kaluluwa ng aswang. Panay na ang pagsigaw nito na ihinto na ang kanyang ginagawa sa kadahilan ng maaaring mapulbos ang tinatangan nitong kaluluwa.
Dahil sa sinabi ng nilalang na yon, ninais ni Tomas na ituro ang pagmumukha nito upang mabigyan yon ng selyo. Matapos niya itong gawin, kinalas niya ang kanyang ibinigay na selyo sa mga paa at kamay nito habang dahan-dahang binubulungan ng mga usal. Maglakad ka patungong Cristobal. Magmasid ka sa lugar at bumalik ka rito kapag may nakita ka ng kakaiba sa iyong napuntahan. Lakad na! Utos ni Tomas sa nilalang. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip naman itong tinahak ang daan patungong bundok. Bagaman kapangahasan para kay Tomas ang ganoong utos sa nilalang, kampante siyang hindi malalaman ng mga kauri nitong aswang na naninirahan sa bundok ng Diablo ang kanyang sikreto sa kadahilanang ikinubli niya yon sa kalooban ng kanyang inutusan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dali-dali din naman niyang tinahak ang daan pabalik sa kanilang tahanan. Lumipas ang gabing yon, patuloy namang nararamdaman ni Tomas ang presensya ng aswang na kanyang inutusan. Ramdam na ramdam niya yung naglalakad, subalit sa pagdating ng hapon, bigla na lamang nawala sa kanyang kalagayan ang presensya nito. Hindi niya alam kung anong nangyari sa nilalang na yon na para bang bigla na lamang naglaho ang kapangyarihan niya rito. Dahil sa mga bagay na kanyang naramdaman, inakala niyang patay na ang aswang. Hindi sumagi sa isipan noon ni Tomas na nanghihina ang kanyang taglay na aral sa oras na makapasok ito sa bundok ng Diablo. Lumipas pa ang 1 linggo, may mga nararamdaman na siyang kakaiba sa paligid. Animoy sa hindi malamang dahilan, dahan-dahan ang binabalot ng masamang presensya ang kanilang lugar. Naging abala naman noon si Tomas sa pagpuksa sa mga ito, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, magagawa nitong maapektuhan ang pamumuhay ng kanyang mga magulang. Isang araw, may bumisita sa kanilang bahay na isang pasyente. 3 araw na yung nakaratay sa higaan at hindi na gaanong kumakain. Dala ng takot ng mga magulang nito, isinugod na yon sa kanya. Kung kani-kanino na kasing albularyo lumapit ang pasyente, ngunit bigo nitong matukoy ang totoong karamdaman ng bata. Pagpasok ng pasyenteng yon sa loob ng kanilang bahay, agad namang napag-alaman ni Tomas na biktima yon ng barang. Ibang-iba kasi ang presensya ng mga aswang sa mga barang, kaya madali niyang napag-alaman ang tunay nitong karamdaman. Ayon sa kanya, na halos sa karamihan ng mga albularyong kanyang nakilala, siya lamang ang may ganoong uri ng taktika sa pag-alam ng mga kakaibang sakit ng bawat pasyenteng nakakaharap niya. Marami na ding sumubok na alamin ang kanyang sikreto, subalit bigo nitong malaman ang ganoong bagay. Hindi naman ipinagdadamot ni Tomas ang karunungang yon, ngunit sa kabilang banda, napakahirap masundan ng mga hakbang na isiniwalat niya. Dagdag pa ni Tomas na dahil sa ganoong uri ng kakayahan, tila ba napakadali na lamang para sa kanya na manggamot. Makalipas ang ilang minutong pagtingin sa bata, agad naman niyang kinuha ang dahong ibinigay sa kanya ng matanda. Dali-dali niya yung dinurog at hinaluan ng banal na tubig galing banahaw para ipainom sa bata. Noy, tiisin mo lang ang lasang matitikman mo ha. Kung makakaramdam ka ng pagkasunog ng iyong dila, pilitin mong malunok ito. Pangako, kapag naubos mo itong 1 baso, magaling ka na. Wika ni Tomas sa batang yon habang nanghihinang nakatitig sa kanya. Nang marinig ito ng bata, pinilit naman ito ang kanyang sarili na sundin ang nais ni Tomas.
Kitang-kita sa pagmumukha ng batang yon ang labis na paghihirap na malulo ng tubig, subalit ginagawa nito ang lahat ng kanyang makakaya. Sa sobrang pagnanais ng batang gumaling, maging ang mga dahon niyang dinurog, nagawa na din itong makain. Matapos ang kanyang unang hakbang sa panggagamot, sinabihan niya ang mga magulang ng pasyente na doon muna manatili sa kanilang tahanan ng isang araw. Hindi naman umangal ang mga ito sa kanyang nais, gawa ng nasisiguro din ng mga magulang ng bata na tanging si Tomas lamang ang makakatulong sa kanila. Makalipas ang ilang oras na pagpapahinga ng kanyang pasyente, ginising niya ito para umpisahan ang pangalawang hakbang ng kanilang gamutan. Upang maalis sa katawan nito ang kapangyarihan ng barang, kinakailangan niyang pasapiin sa katawan nito ang totoong may gawa ng sakit. Mahirap pasapiin ang isang kaluluwa sa isang bata, pero yun lamang ang paraan para magapi niya ito. Sa paglapat ng liwanag ng buwan sa balat ng kanyang pasyente, taimtim na humiling ng gabay si Tomas sa anghel na nagbigay sa kanya ng balahibo. Dahan-dahan niyang dinukot ang telang kinalalagyan nito sa kanyang bewang habang nag-uusal. Paglapat niya nito sa katawan ng bata, agad naman niyang tinawag ang nilalang nakasalukuyan ditong gumagambala. Sa ngalan ng Panginoong gumagabay at lumilikha ng lahat ng buhay, inuutusan kitang magpakita. Harapin mo ako, tayong magtuos. Huwag mong idamay ang batang ito sa kabuktutan mo. Wika ni Tomas habang nakatitig sa pagmumuka ng bata. Pagmulat ng mga mata nito, bigla naman yung sumigaw ng napakalakas at kasabay nito ang katakatakot nitong pagsilay kay Tomas. Hindi nila mawari noon kung natatakot ba ang nilalang na yon o nalilito sa lugar na kanyang kinaroroonan. Okay, ayan ang sabi ko sa inyo kapag weekends lang tayo maglalapag ng series pero malakas kayo sa akin eh. Yung 3 isusunod ko kaagad pero yung 3 baka last muna tayo nun. Pahinga tayo sa series, lapag-lapag tayo ng mga one hit, tas asahan nyo kapag Sabado-Linggo, meron tayong episodes ng series. Yun lang. Salamat.